Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo. At manood online, i-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. From the serene scenes of our countryside to the bustling streets of our cities, the Philippines is blessed with a vibrant culture that highlights its diverse background. Behind this beautiful backdrop, however, lies the story of a decades-long struggle that has prevented the dream of a peaceful and developed Philippines from being achieved. Hoping to break this struggle, Executive Order No. 70 was signed in 2018, mandating the institutionalization of the whole-of-nation approach in attaining inclusive and sustainable peace, creating a national task force to end local communist armed conflict, or NTF-ELCAC, and directing the adoption of a national peace framework. Flashback to its humble beginnings, the NTF-ELCAC was created in response to the breakdown of national-level peace talks. These peace talks endeavored to put an end to the 54-year-long exploitations and atrocities of the country's communist terrorist group, the CPP-NPA-NDF. Understanding that despite the peaceful and wholehearted intention of the government to end its conflict with the CPP-NPA-NDF, the same could not be said for them. Faced with such blatant disrespect, lack of any willingness to approach the negotiation in the interest of peace, and continuous atrocities, the NTF-ELCAC was established to breathe new life towards our peace-building efforts. Jumping off from its signing in the 4th of December 2018, the National Task Force crafted its national plan and cluster implementing plans in April of 2019, all imbued with the whole-of-nation approach, whole-of-society approach, and good governance. The task force has since harmonized, encouraged, supported efforts, and provided a medium for collaborations in truly making meaningful, sustainable, lasting, and inclusive peace, security, and development for all Filipinos. Guided by its national and implementation plans, the task force, through the efforts of its member agencies and National Secretariat, established its 12 national clusters or lines of efforts to address the 10 programs of the CTG, with 2 tracks defining the strategic operations of the clusters. The task force spearheaded the efforts of its political, economic, and socio-cultural track, composed of the Local Government Empowerment Cluster, the International Engagement Cluster, the Basic Services Cluster, the Infrastructure and Resource Management Cluster, the Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster, and the Sectoral Unification, Capacity Building, Empowerment, and Mobilization Cluster. These efforts complement the initiatives of the Peace Engagement, Law Enforcement and Military Track, which is a participation of the Strategic Communications Cluster, the Peace, Law Enforcement and Development Support Cluster, the Situational Awareness and Knowledge Management Cluster, the Legal Cooperation Cluster, the Local Peace Engagements Cluster, and the ECLIP and Amnesty Program. In its vow to inclusivity and in reaching the farthest and most remote of areas,
parallel operations of the National Task Force were mirrored down to the grassroots through the establishment of local task forces, from the Joint Regional Task Forces, or JRTFs, to provincial RTFs, as well as city, municipal, and barangay task forces. This existing institutional mechanism and the underlying development process partnered with top-down and bottom-up planning preserves and ensures not only the inclusivity across the country, but more importantly, the geared-up participation and heard voices of Filipinos. Para sa aming mga kabarangay, nabawasan po yung kanilang kahirapan sa paglalabas ng kanilang mga proyekto. Unang-una po ay yung mga buunan nyog at saka po kopras, yung pong saging. Lahat pong kalakal nila ay napakalaking kaginawahan po na itulong sa aming mga kabarangay. Dati kasi mahirap kalsada dito, yung maputik, mahirap maglabas ng mga produkto. Tapos yun ngayon, maganda na yung access ng kalsada papunta sa labas. Their capacities to help within their communities and uplift their very own lives are built and prioritized. The unwavering and undisturbed operations of the task force, which forged its way out of the devastating atrocities and exploitations of the CTG, faced and survived through the COVID-19 pandemic, and continued to the current administration as guided by the crafted medium-term roadmap that shall and will ensure a path to unity, security, inclusive, and sustainable peace and development during the term of the President. Under said roadmap, efforts from 2023 until 2024 shall focus on defeating the CTG and breaking their support structure, while 2025 to 2028 will focus on building on its successes and ensuring sustainment of its achievements. The efforts of our LGUs, our various government agencies and law enforcement authorities in the region for supporting the NTF-ELCAC by improving public safety and implementing programs that improve the living conditions for all. As of date, under the leadership of the NTF-ELCAC Chairman, His Excellency Ferdinand Marcos Jr., Co-Vice Chairpersons, Vice President and Secretary of Education Sara Duterte, and NSA Eduardo Año, with the orchestration of Executive Director Ernesto Torres Jr., the National Task Force asserts its 100% establishment of its regional task forces, ELCAC, across the country. In addition, 79% of its localities declared the CPP-NPA-NDF as persona non grata. Continuing on the success of the past, the NTF-ELCAC under the present administration continues to blaze its path towards peace, providing continuous support to programs such as the flagship Barangay Development Program and ECLIP, which continuously win hearts and minds and spur the surrender of the CTG affiliates respectively to breaking new ground in instituting programs such as DWDD's Last Mile Program and the new Agrarian Emancipation Act to support far-flung barangays and spurring development. These game-changing efforts have truly made the difference, utilizing the whole-of-nation participation and whole-of-government approach, which involves the national and regional government agencies, as well as the local government units and the private sector. Marked improvement of our country's Global Terrorism Index ranking has been observed, raising our ranking from 9th in 2019 to 18th in 2023. But more than that, it led the way towards the provision of houses, access to clean water, electricity, food, education, healthcare, and other basic services, opening roads to peace, unity, and development, while the NTF-ELCAC has made significant headway towards ending the local communist armed conflict. There is still much work to be done, focusing on ensuring the adherence to the whole of government, as well as maximizing private support under the whole-of-nation approach. These efforts will undoubtedly continue the game-changing successes of the NTF-ELCAC. These successes would not have been possible if not for the efforts of every member agency, government office, private institution, stakeholder, and beneficiary. Mulit-muli, kasangga nyo kami at sama-sama tayo para sa isang matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa bawat pamilyang Pilipino.
tungo sa isang bagong Pilipinas. We are now at the point in our history when their armed struggle has evolved. We have now progressed together towards peace and development. We have incorporated capacity building and social protection into our reintegration programs to guarantee full decommissioning of former combatants. Through community development and livelihood programs, the barangay development and enhanced comprehensive local integration programs have been effective in addressing the root cause of conflict in the countryside. To complete this reintegration process, I will issue a proclamation granting amnesty to rebel returnees, and I ask Congress to support me in this endeavor. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Ating pakinggan ang mga impormasyon at balita sa kasalukuyang kaganapan sa ating bansa. Dito sa programang Kumusta Pilipinas, hosted by Major Mark Anthony Cardenosa, Philippine Army, and Airman First Class Glenn Guljan, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Mapagpalang araw sa ating mga masugid na taga-subaybay at tagapakinig sa ating himpilan ng radyo. Kayo po ay patuloy na nakatutok sa DWDD 1134 kHz ang inyong pong Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Mababayan, muli po tayong magkakasama-sama sa loob ng isang oras para sa ating programang maghatid sa inyo ng mga balita at impormasyon saan mang dako ng ating bansa. Mangungumusta po sa inyo at mangungumusta sa kalagayan ng ating inang bayan. Matropa, oras sa pulungan, naganap ng alas 10:18 na po ng umaga at muli pong sumasaimpapawid ang programang Kumusta Pilipinas. Samahan niyo po ako sa isang oras na pangungumusta at paghatid ng mga balita at impormasyon saan mang dako ng ating bansa. At ating pong hihimay-himayin ang mga kaganapan na ating pong nais maipabot sa ating mga mamamayan. Mga kababayan, araw po ngayon ng Martes, Martes is Friday. Friday na po ngayon mga kababayan at sabi nila, thanks God, it's Friday. At mga kababayan, sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig, tayo po ay nagagalak at nagpapasalamat sa isang napagandang simula ng ating pong mga isinasagawa sa ating pong pang-araw-araw. Mababayan, ngayon po ay araw ng Friday at kanina po ay talaga namang napaganda ng sikat ng araw. At ika nga ito'y simbolo na tatapusin natin ang isang linggo ng merong kagalakan at punong-puno ng pagpapala. Despite I know everyone ay merong mga pinagdadaanan because of the various challenges that they face. Sa kanila pong mga trabaho, sa kanila pong mga buhay. Pero mga babayan, we need to be thankful and grateful pa rin to those experiences na ating pong naranasan na kung saan ito po ay nagiging daan para po tayo po ay magiging matatag. Kaya sa ating mga taga-subaybay, sa mga tropa, samahan niyo po ako. Send niyo na po yung mga greetings and comments this Friday morning. At tayo po yung magkumustahan. Ating pong kukumustahin ang ating mga babayan saan mang dako ng ating bansa. Dahil nga Friday ngayon, ay we will give more time on reading all the messages and comment ng ating mga viewers and listeners na nakantabay ngayon sa ating Facebook page. Ating himay-himayin ang mga kaganapan na nangyari sa buong sanglinggo. And I know naman mga kababayan po natin ay minsan may ilan tayo sa mga kababayan natin ang napapagod na. Pero ito po nais po namin maipabatid sa ating mga kababayan. Okay lang na mapagod basta marunong tayong magpatuloy. Dahil ang pagod
ay parte ng buhay, parte ng ating pong paglalakbay dito po sa mundong ibabaw. Pero ang pagsuko ay isang bagay na kusan ay kapag ginawa natin ating pong pagsisisihan. Pero the most important thing ay mapagod man, pero lalaban pa rin. At gawin ang nararapat na mga bagay na kusan tayo po ay magiging isang mabuting mamamayan. Sabi nga mababayan, it's not all about what happened from the past. It's all about the learnings that you've been learned from the past in order to build a better future. Sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig, even though sa ating pong mababayan, sa ating mga tagapakinig at lalo na po sa ating mga former rebels na nagbalik loob sa ating pamalan, sa ating pong audio-visual presentation while ago na pinakita po natin, na nakita po natin ang kahalagahan ng pagbabagong buhay ng ating mga former rebels and the support of our kababayan. Sabi nga, it's not all about what you've done from the past, it's all about what you've done sa present na kung saan makakabubuti sa iyo in the future. Kaya mababayan, let's give good vibes to every Filipinos this Friday morning, at gusto po natin na bigyan po ng halaga ito, bigyan po ng pansin. Dapat alam po namin ngayong Friday ay talagang marami na ang nanghihina at marami na po ang gustong tapusin ang Friday ito at makapagpahinga para po ay makapili ang kailang mga mahal sa buhay and makapag-spend time with the nature rather, para po sa kanila pong pagbibigay ng pagpakakalma, or sabi nating renewing their mind or renewing themselves para po sa mga kaganapan na kailan pong nararanasan. Kaya mababayan, sama-sama po tayo ngayong araw ng Friday, ngayong oras pong ito. At oras natin, ganap na alas 10:22 na po ng umaga. Kaya sa ating mga taga-subaybay, taga-pakinig, yun na po ang inyong mga greetings dahil ating pong babasahin po yan. Anyway, sisimulan na po natin sa ating mga viewers na nakantabay ngayon kay Sir Wilson Baldoza Basalizo. Always listening and watching us here dito po sa ating programa. Sir Wilson, saan ka man naroroon, God bless and ingat. At kami po ay nagagalak na kayo po ay lagi nandyan. And katropang Spencer Ross, maraming salamat. At kay hello Pam si Benjamin. Hello sir. Good morning. Sa ating pong katropa na very supportive at talaga namang walang sawang umaantabay at tumututok dito sa ating programa. Sabi niya, good morning katropang Glenn, TJIF. Thanks God it's a Friday. Sa mga kababayan po natin, sa mga workers, ay never kayong mapagod. Friday na ngayon at think positively. At gawin po natin ang magandang gawain na siyang tatapos sa ating pong Friday ng merong kagalakan. What you put in your mind, yan po ang ating magagawa sa ating araw-araw. Kaya let's start this Friday na positibo. Para po sa paglubog ng araw ay positibo pa rin tayo. Para po sa isang magandang resulta na gusto po nating matamasa sa ating pong mga buhay. Ayan na, sabi ni Sir, with accolades in your weeks, unwavering servitude to God and country. Maraming salamat. In behalf of University Perpetual Health System Medical Center, we would like to acknowledge the medical mission and gift-giving activity now being done. Diyan po sa Abra de Ilog, Mindoro. This activity is Thanksgiving birthday celebration for Dr. Brigadier General Antonio L. Tamayo. The activity is led by Delta Honelta Foundation Incorporated and UPHS Las Piñas, headed by Dr. Consuelo Reyes, Dr. Josephine Dasig, Dr. Joven Cipino, Miss Brooks Esteva, registered nurse, and for God be the glory. And saludo po tayo sa ating pong mga doctors, sa ating pong mga registered nurse who conducted this kind of activities in support doon sa ating pong mababayan. And especially, we would like to acknowledge with the presence of the birthday celebrant, Dr. Antonio L. Tamayo, for giving this kind of activity to our kababayans, o sharing his blessing sa ating pong mga kababayan dyan po sa Abra de Ilog, Mindoro. And sa mga babayan po natin, sa mga tropa natin, especially sa mga taga Mindoro, ay tayo po napapahinggan sa DWDP 106.9 na Tropang Pinoy FM. Ay, tama, Tropang Pinoy FM, dyan po yan sa Mindoro.
Kaya happy morning. And speaking of Abra de Ilog, Mindoro, ay tayo rin po ay napapakinggan po dyan sa DPW, DPW, tama ba DPW? DWDP. Ayan, DWDP rather, mga babayan. Happy morning sa ating mga babayang mangyana. At sa ating mga tutubong mangyana. At mga bayan, sa ating mga taga-subaybay, isa rin po magandang umaga kay Ma'am Honoria Shat. Ma'am, it's nice to be with you to our program. It's nice to be, it's nice to see you again, rather, na nakasama po namin kayo ulit dito sa ating programa. You have a busy schedule, but you give us time, makasama po namin. And God bless, sa ating pong mga OFWs, especially dyan po sa Hong Kong na nakantabay. God bless po at ingat. At God bless po, ma'am. At kay Ma'am Salalanes, Ma'am Sel, thank you so much for always there, for always listening despite na kayo po ay nagpapagaling, but you could continue watching us here and dito sa ating programa. And we are praying na magkaroon po ng kalakasan ang inyong pangatawan at patuloy pong bigyan ng magandang kalusugan, especially ng ating pong may kapala. And kay Sir Wilson Baldoza, sir, good morning. Thank you so much. Talagang ito si Sir Wilson, walang sawang at walang humpayan na umaantabay dito sa ating programa. Kaya sir, maraming salamat. And sa ating mga viewers, sa ating mga taga-subaybay, huwag na huwag kayong mahiyang mag-send ang inyong mga comments. It's Friday. It's Friday. So we'll give more time reading all the comments and greetings na gusto po ninyong ipaabot. Kung may mga shoutout man po kayo, may mga nais po ninyo kayong batiin, send nyo na po dyan sa ating comment section below. I will give more time for that. Dahil Friday ngayon, let's have a good vibes. Let's have a meaningful Friday sa ating pong mga taga-subaybay. Dahil ngayon po Friday na ito, ay gusto po nating matapos na tayo po ay merong good vibes despite that we have pain that we even experience sa ating pong mga buhay, ay kailangan pa rin po nating maging matatag at lumaban sa unos na ating pong pinagdadaanan. Dahil yan po, ang unos na yan ay magbibigay sa inyo ng katatagan sa inyo pong paglalakbay dito sa mundong ibabaw. Kaya mga babayan, sa ating mga tropa, napakalalim ng hugot na yan. Pero that's the reality of life. Kapag wala po tayong ginagawa sa ating pong mga sarili, it's not all about what we have, but it's all about what we can do sa ating pong paglalakbay dito sa mundong ibabaw. We experience various challenges, trabaho man, sa ating pong pangangailangan sa buhay, sa ating pong relasyon, sa ating pong mga career, ay mga babayan, it's not all about those things, but it's all about how you act or how you do the actions. Para po gawin ito po mga bagay o positibong mga bagay na ma-overcome po ninyo lahat ng mga pagsubok na yan. Dahil alam naman po natin na we will experience those happiness, we will experience those sasabihin karangyaan, at sabi natin magandang career. But those kind of peaceful mind, it's not all about those things. But it's all about how you handle yourself doon sa mga bagay na yon. Kaya mga babayan, sa ating mga tropa, the most important thing na dapat natin gawin, napapagod man tayo, nakaranas man tayo ng mga pagsubok, we need to connect always ourselves to our Creator who give everything for us. Kaya sa ating mga viewers, sa ating mga taga-subaybay, never get tired. Huwag tayong mapagod. Talagang nakakapagod itong sa mundong ito. Nakakapagod ang mga nararanasan po natin sa mundong ito. Kaya huwag po tayong mapapagod. Despite na mahal pa natin sa buhay ang nagbibigay sa atin ng sakit, ng pain, ng pagod, pero huwag nating susukuan. Just give time for yourself. Pahinga muna. And after that, inhale and have a assessment o sabi nating meditation in order to relax your mind. In order you to have a good decision-making na gagawin po ninyo. Kaya mga babayan, comment lang po kayo. At talaga namang napakalalim ng ating pong Friday. However, we are sabi nating be thankful for everything that we experience. Lalo po sa pang-araw-araw po natin. Despite na hindi magandang trabaho ninyo, but we need to be thankful. Kahit sa pagbabiyahe, we need to be thankful. That's how we handle ourselves. Kahit marami ng negative situation ang naranasan po natin. Let's think those negative situation and change it
ito positive para po sa ating pong ikakabubuti sa ating pong bansa. Alam niyo po na mga kababayan, sa ating mga kababayan, sa ating mga tropa, we experience especially the Armed Forces of the Philippines, despite that we've been encounter various negative operations, na sabi nating mga encuentro, mga kababayan, always remember that kind of encuentro, it's not a positive actions. It's a negative situation that happened to the Armed Forces of the Philippines. Dahil ang Armed Forces of the Philippines po ay ayaw na magkaroon ng encuentro sa kapwa Pilipino. Kaya sa ating mga taga-subaybay, taga-pakinig, we are looking forward na mahakikayat ang ating pong mababayan, mailigtas sa panlilinlang at mabago ang ideolohiya na kanila pong natatamo sa buhay nila, nararanasan nila sa buhay nila upang ngayong pagpasok ng taong pagtapos ng taong ito at pagpasok ng buwan ng December ay tayo po'y sama-sama magdiriwang ng Kapaskuhan na merong kagalakan, kasiyahan at tunay ngang kapayapaan ang bawat mamamayang Pilipino. Kaya sa ating mga taga-subaybay at taga-pakinig, saan mang dako ng bansa, sa ating pong mga laangkawal, sa ating pong mga sundalo, saan man kayo naroroon, ay kami po'y sumasaludo. At sa ating pong mga partners, stakeholders na nakikinig at nakantabay ngayon, the success of the operations of the Armed Forces of the Philippines is not all about its mandate only. It's not all about how they perform their duties and responsibilities, but it's also the collaboration that you've been shared and your support, especially to the Filipino people, para po maging successful ito pong mga panukala at mga adikain na makakabubuti sa ating pong komunidad at lalong na po sa buhay ng minsan nang naligaw nating mga kababayan. Kaya mga tropa, sa mga babayan po natin, sa mga taga-subaybay at taga-pakinig, keep on sending your messages and keep on sending your comments. Dahil ikangay babasahin ko yan, wala tayong kakaligtaan ngayong araw pong ito, ngayong Friday, dahil ikangay aking pong bibigyang pansin itong mga komento po ninyo. Sabi nga ni Sir Hello Pab si Benjamin, blessed are the peacemaker, katropang. Yes, indeed. God blessed those individuals who aim to have peace in our community, especially to our world. At ito po ang ating panawagan, especially the call of the Armed Forces of the Philippines to invite and encourage every Filipinos to be part of our goal, na mag-disseminate o magpalawak ng mga impormasyon tungo sa isang hangarin na mabigyan po tayo ng kaalaman at magising ang ating pong mga diwa sa katotohanan, lalo na po sa ating pong ipinaglalaban. Especially dahil na rin sa ayo po ay we are transitioning to our mandates from internal to external defense posture. Ito pong ating pong inilalabang teritoryo diyan sa West Philippine Sea. Kaya sa ating mga babayan, sa ating mga taga-subaybay, ay kami po ay nandito at patuloy po ninyong kasama at kaagapay sa isang layunin na maipaabot sa ating mga babayan ang ating pong laban sa ating pong teritoryo, sa ating pong karagatan. At sabi nga naman ni Tata Mobo, sabi niya, good morning katropa Sir Glenn at sa lahat, God bless us all. Thank you so much sir, maraming salamat. And happy weekend Sir Glenn and everyone. And sa ating mga viewers, sa ating mga taga-subaybay, happy weekend. And we have few minutes left, but we will spend this minutes left na mayroong tayong mga mapapaabot na mga mensahe at ma-encourage po natin ang bawat isa to pursue and to be part of this solution. Ika nga, the problem that we've been encounter ay let's be part of it. Let's sabi natin acknowledge it. Hindi natin maiwasan yung problema na yan. Let's acknowledge it and take an action and a positive action and be part of the solution. You cannot overcome the problem. You cannot solve the problem without looking for the solution. Kaya look for the solution and look for the problem, acknowledge the problem, and look for the solution. And once you found out the solution, take an actions for that para po matapos at maisakatuparan natin ang masaya at mabuting paglalakbay at produktibong paglalakbay dito po sa mundong ibabaw.
Kaya mga kababayan, tuloy-tuloy lang tayo dahil kami, ako mga kababayan, nagagalak ako. I'm very thankful, I'm grateful despite of various pain na tayo pong nararanasan. But sabi ko nga, despite that we have that pain, take it positively and move forward in life to for a better future and build a better future. You cannot build a better future. You cannot change your life without sabi natin acknowledging all the things that happened from the past. Ika nga, the past will the lesson from the past or the experiences that you've experienced from the past ay hindi po magbibigay sa inyo ng kalugmukan, but ito po ay magbibigay sa inyo ng kalakasan and to become stronger person to build a better future. And ito po ang ating pinapaabot at mensahe sa ating mga kababayan na nakaantabay at nakikinig ngayon. Kaya mababayan, kapayapaan ang aming sinisigaw at ipinapaabot sa ating mababayan at ikangay mensahe ng ating katropang Hello Pop si Benjamin. Kamusta sa mga rebel returnees sa 80th Infantry Battalion Cafe at Rest to Enjoy Life po? Mighty proud of your group pa. Yes, alam nyo mababayan, for the information of everybody, marami po tayong mga former rebels ngayon ang talagang ikangay very productive, dahil through the experiences that they've been through, at iyo po naging daan para po sila ngayon ay magtaguyod sa isang layuning mapabuti palalo ang buhay po nila at lalo na po ang kanila pong komunidad. Marami na po sa ating mga former rebels ang naging isang halimbawa at naging patunay na meron pang pag-asa. Hindi pa huli ang lahat. At saan mang ating naranasan sa buhay ay meron pang pagkakataon na tayo po'y bumangon at lumaban muli. Kaya sa ating mga babayan, sa ating mga tropa ay ito po'y pinapaabot po namin para po sa kalaman ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay na nakatutok at umaantabay dito po sa atin. Lalo na po ngayon ay patapos na, malapit na naman patapos ang buwan ng October at ngayon po papasok na naman po tayo sa buwan ng November. At ang buwan ng November na yan ay ikangay sabi natin na idiriwang na naman po natin itong darating na araw ng mga patay at commemoration of our mga kababayans na pumanaw ay dapat pa rin po tayong maging handa sa mga bagay na ito. At bago tayo maging handa sa mga bagay na ito, ay kailangan po nating ihanda ang ating pong mga sarili para sa isang panibagong yugto ng buhay na ating pong tatahakin. Kaya mga bayan, oras sa pulungan, ganap na alas 10:38 na po ng umaga. Gusto ko lang pong itong basahin na ito pong sa mga comment natin. And we're giving more good vibes. Sa ating pong mga babayan, sa ating mga listeners, will give you insights and information that will lead us to have a better life. Sabi nga, it's what you put in your mind. It reflects on every actions that you will do sa ating pong pang-araw-araw. Kaya let's sabi natin, attract good vibes, attract positive solution, positive thoughts para po ay ma-attract po natin ang positive results. Sabi nga ni Sir Hello Pop si Benjamin, the lesson in life make us wise and stronger. Partake your learned wisdom. Yes, indeed. Thank you so much, Sir Hello Pop si Benjamin. Napaganda po ng inyo pong mensahe. Mababayan, oras sa ating pulungan, nagrap ng alas 10:39 na po ng umaga. Hindi ko na mamalayan, 39 na po. Mababayan, huwag kayong halis, huwag kayong mawawala. Kami po ay magbabalik. At sa ating pong pagbabalik, tuloy-tuloy po tayo sa ating pong paghatid ng mga good vibes, good information that will lead us to have a better life. Sa ating mga babayan, keep on listening and watching dito sa ating programa and keep on sending your messages and comments dito sa ating pong Facebook live streaming dahil aking pong babasahin po yan upang kayo po ay aking makasama at makapanayam dito po sa ating putalan through reading all your comments sa inyo pong comments sa ating pong Facebook page. Mga bayan, huwag kayong alis at huwag kayong mawawala. Kay Ma'am Manoria 7, Ma'am Manoria, stay put lang kayo dyan, still watching, stay tune dito sa ating programa at sa ating pong pagbabalik. Tuloy-tuloy po tayong maghatid ng mga impormasyon at mga balita saan mang dako ng ating masa. Mga bayan, huwag kayong mawawala. Magbabalik po ang programang Kumusta, Pilipinas. Alamin ang mga mainit na balita mula sa ating Armed Forces. Tumutok sa 1134 kHz AM sa inyong mga radyo at manood online. I-like at i-share ang AFP Radio DWDD Facebook page. Ito ang DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino.
Mga katropa, ako po si Zara Bianca Saldua, First Lieutenant sa Philippine Army at isang beauty queen and professional host. Para lagi kang updated sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas, siguraduhin naka-like at follow po kayo sa ating Facebook page. Ito po ay ang AFP Radio DWDD sa Facebook at naka-tune in po kayo sa ating radio station. That's 1134 kHz AFP DWDD. Panoorin ang weekly documentary program ng AFP Radio na ang inyong kawal tuwing Sabado 8 p.m. Naka-simulcast po ito sa Ang Inyong Kawal. Ito po ay nasa Facebook at YouTube channels natin. Ngayong Sabado sa Ang Inyong Kawal, sabay-sabay nating tunghayan ang pag-usbong ng modernisasyon ng Armored Division ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Paano nga ba sila naghahanda sa bagong yugto ng depensa mula sa internal security operations hanggang sa panibagong yugto ng territorial defense? Lahat ng yan sa Ang Inyong Kawal, Sabado alas 8 ng gabi sa UNTV, your public service channel. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Karapatan ng bawat Pilipino ang mabuhay sa ligtas at mapayapang bansa. Ngunit ang karapatang ito ay hindi nararanasan ng bawat isa. Tigilan niyo na po ang paggagamit niyo sa mga kabataang tipo. Kawawa yung mga bata na ulat ng tatay. Dahil dito, hindi natitinag ang Philippine Army sa pagtugis sa mga patuloy na nagbabanta sa ating seguridad, lalo na sa mga liblib na lugar. The group has Karapatan ng bawat Pilipino ang mabuhay sa ligtas at mapayapang bansa. Ngunit ang karapatang ito ay hindi nararanasan ng bawat isa. tigilan niyo na po ang paggagamit niyo sa mga kabataang tipo. Kawawa yung mga bata na ulat ng tatay. Dahil dito, hindi natitinag ang Philippine Army sa pagtugis sa mga patuloy na nagbabanta sa ating seguridad, lalo na sa mga liblib na lugar. The group has dismantled 3 more weakened guerrilla fronts of the New People's Army. Diniklara na ang buong lalawigan ng Sulu bilang ASG-free. Dahil sa pagtutulungan ng Armed Forces of the Philippines kasama ang iba't ibang sangay ng gobyerno, ating napagtagumpayan ang pagdedeklara ng State of Internal Peace and Security sa iba't ibang bahagi ng bansa. At kasabay ng sunod-sunod na operasyon laban sa mga teroristang grupo ay ang pagpapatibay ng samahan sa pagitan ng militar at ng bawat Pilipino. Dahil naniniwala kami na kailanman ay hindi naging sagot ang karahasan sa problema ng lipunan. Hand in hand, we'll work together to heighten the internal and external security of the Philippines, to create a more conducive environment for the comprehensive growth and empowerment of our people. Kami ang inyong sandatahang lakas ng Pilipinas, kasangga ninyo sa bawat laban at hindi kailanman pasisiil para sa mga Pilipino at sa bagong Pilipinas. I am very proud because of the accomplishments na nagagawa natin. We are very precise na hihit natin yung target. Ngayon, meron tayong mission na dapat gampanan. By the end of the year, tapos na ang problema ng NPA. Tapos na ang problema ng mga local terrorists. But even if we will shift to territorial defense, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho natin. So that pag may sumakop sa atin, tatalunin natin sila. We will defeat them. Not just with regular forces, but also with reserve forces. Huwag tayong magpa-apekto sa political na nangyayari. Focus lang tayo sa trabaho natin. The Armed Forces of the Philippines is one of the institutions that is keeping our country together. Basta tayo solid, our country will remain strong. In the vast expanse of international waters, alliances forged in defense stand resilient against the currents of uncertainty.
The Armed Forces of the Philippines exemplifies this steadfast commitment through its active participation in global defense collaborations. Ladies and gentlemen, beyond the regional horizon, we recognize the importance of upholding multilateralism. It remains the single viable platform for collective action against transcendent global challenges. This requires active leadership on the part of middle powers, which have the capacity to cross political and ideological lines, forge genuine consensus, and lead credible efforts towards decisive multilateral solutions. Through international defense and security engagements, the AFP fosters strong partnerships and hones its skills for a safer world. These engagements transcend borders, uniting nations in a shared mission to protect and secure. It is for this most noble of causes that we must come together to win the future of our region and to make a better world. And with your help, with our partnerships, with the alliances that we forge, we will make it happen. Ang bagong Pilipinas ay isang bansang kayang makipagsabayan sa buong mundo. The United Nations Convention on the Law of the Sea delineates various maritime zones, each conferring specific rights and responsibilities to coastal states. These zones are crucial in establishing a legal framework for maritime governance and resource management. Territorial sea extends up to 12 nautical miles from a country's baseline where the state exercises full sovereignty, including over airspace and seabed. Contiguous zone ranges from 12 to 24 nautical miles from the baseline, allowing a state to enforce laws related to customs, immigration, and pollution. Exclusive Economic Zone, or EEZ, extends up to 200 nautical miles from the baseline, giving a state rights to exploit and manage marine resources, including fish and minerals. Continental Shelf, extended underwater landmass beyond the EEZ, where a state can explore and exploit resources up to 350 nautical miles from the baseline. The United Nations Convention on the Law of the Sea, or UNCLOS, serves as the bedrock for maritime governance, outlining the rights and responsibilities of coastal states within their maritime zones. Understanding and adhering to these maritime zones is not just a legal obligation, but a vital step in ensuring that our nation's rights and sovereignty are respected and upheld. Together, we can ensure that Philippine sovereignty is acknowledged and honored, securing a strong and resilient future for our nation. Together, let us fortify our efforts to build a stronger armed forces of the Philippines that will serve as an instrument for peace and for unity, a catalyst for nation building, and a vanguard of stability. Malayo na ang narating ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Mula sa simpleng simula nito patungo sa pagiging isang moderno at maaasahang pwersa. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang pangako ng gobyerno sa modernisasyon ay mas pinalakas at patuloy na isinusunod. Ngunit ang modernisasyon ng sandatahang lakas ay hindi lamang tungkol sa makabagong kagamitan. Ito ay isang pangako ng kapayapaan para sa pamilyang Pilipino upang makapag-aral, makapagtrabaho at mamuhay ng ligtas, malaya at walang takot. Sa bawat hakbang ng modernisasyon, ito ay nagbibigay ng pag-asa at kanlungan sa mga Pilipino. Tunay ngang malayo pa ang ating tatahakin, ngunit malayo na ang ating narating. Ito ang sandatahang lakas ng Pilipinas para sa bagong Pilipinas. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Alright mga tropa, muli po babalik ang programa Kumusta Pilipinas? Ako pa rin po yung likod katropang Glenn Gulchan. Mababayan sa inyo pong mga napanood na audiovisual presentation, ito po ay patunay lamang ng inyo pong Armed Forces of the Philippines ay katuwang para po sa isang adikaing magkaroon ng isang bagong Pilipinas. Mababayan sa ating matagasbaybay at tagapakinig na nakantabay ngayon dito sa ating programa, kami po itaos pusong nagpapaabot ng isa pong magandang umaga at maraming salamat sa inyo pong pagsusubaybay at pag-aantabay dito po sa ating himpilan ng Radyo DWDD. Kaya sa ating mga tropa, sa ating mga taga-subaybay at tagapakinig, sa mga adikain at na isagawang hakbang ng ating pong pamalaan, ng ating pong Armed Forces of the Philippines, ito po ay patunay lamang ng inyong pong AFP ay patuloy po ninyong maaasahan. At sa ating mga taga-subaybay, sa mga tropa nating nakatutok ngayon at nakikinig, ito pong ating pong talakayan ngayon pong araw ng Friday. Dito po ay paghatid ng mga magagandang impormasyon at mga kaganapan na kung saan ay magdadala sa atin sa isang magandang bukas at magandang paroroonan sa ating paglalakbay sa mundong ibabaw. Kaya po mga bayan, sa ating mga taga-subaybay, tagapakinig, gusto ko lang pong i-highlight and we would like to shout out sa isa pong ating pong mga tropa na nakantabay ngayon at minomonitor po tayo kay Ma'am Manoria Siete. Ma'am Manoria, maraming salamat po. God bless. San mga naroroon ngayon, ingat po kayo lagi. At sa ating mga viewers, sa ating mga taga-subaybay, I don't have enough time. Dandahanin ko na po ito sa ating mga tropa na nakantabay at natutok ngayon. Maraming pong salamat. At sa ating pong mga former rebels, ay kami po ay nagpapasalamat for joining us. Dito po sa ating laban kontra terorismo. At sa ating mamayang Pilipino na nakiisa upang ipaglaban ang ating pong karapatan sa West Philippine Sea. Maraming salamat po sa inyo. At sa ating mataga-subaybay na patuloy pong tumututok at patuloy pong sumusuporta, The One Gun Pilipinas, ay kami po ay sumasaludo sa inyo pong pakikisa sa ating pong mga laangkawal na kaagapay ng ating pamalaan. Sa ating mga reservists ay sa ating pong mga stakeholders and partners na patuloy pong sumusuporta upang matugunan ang mga pangangailangan ng ating mababayan saan mang dako ng ating pong bansa. Maraming salamat. At mga babayan, sa mga tropa natin, kami po ay patuloy na narito, patuloy po dito sa ating programa sa himpilan ng radyo, sa DWDD AFP Radio, ay patuloy po ninyong kaagapay na maghatid po ng mga impormasyon at mga balita saan mang dako ng ating bansa. At patuloy po ninyong mapapakinggan ang mga balitang magdadaan sa atin sa kaayusan at magdadaan sa atin na malaman ang mga kaganapan at bakbang ng ating pamalaan patungkol po sa ating kapayapaan. Kaya maraming salamat. Maraming salamat sa inyong pong pagtutok. Kay Sir Wilson Balduza Bazalizo, Sir, maraming salamat. Kay Ma'am Honoria Siete, kay Hello Papsi Benjamin, kay Tata Mobo, maraming salamat. Kay Ma'am Sel Alanes, maraming salamat. Abay, nantabayan niyo po susunod na programa ang Usapan at Kantahan with our katropos. At ako po muli ang inyong katropang Glenn Gulchan at ako po ay magrarahan-rahan na, ika nga. At abangan niyo po kami sa sunod pang mga araw next week, Mondays to Friday, ganap ng alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. At patuloy lang po tayo mga babayan at patuloy po pa rin ang inyong Armed Forces of the Philippines na maghatid ng mga balita at mga serbisyo na kailangan po ng ating mga mamayang Pilipino. At ito po ay patunay lamang na saan mang dako ng ating bansa, ang inyong pong Armed Forces of the Philippines ay patuloy po ninyong maaasahan na. Mga bayan, maraming salamat po sa inyo muli. Gusto ko lang po pasalamatan ang ating partner ngayon sa Baguio Technical, partner Ferdy Blues na nakantabay ngayon at sa ating mga katropa na nakatutok at nakasubaybay, maraming salamat. At mga bayan, magandang umaga po sa inyo at happy weekend and God bless sa ating lahat. Ating pakinggan ang mga impormasyon at balita sa kasalukuyang kaganapan sa ating bansa dito sa programang Kumusta Pilipinas, hosted by Major Mark Anthony Cardenosa, Philippine Army, and Airman First Class Glenn Guljan, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino.
Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng